tinuod nga, maminyan ako ng si Flora. Sasulti niyo ba? Sino'y kuwal, God. Muram gani ko gisapot gani, kay paghatag na ko sa kwarta, dayon magsaka. Malangiming. Doon na mga dawat sinikuwal nga suwat di ka ni Flora. Kung napaybaw nga kasalunong ko siya ng pinpal nga hapon. Kaslunod? Oh, siya takip, patiri tumbin ko rin pamanunan niya. Mamay pangagibutan nito. Nahain man si Flora. May problema na rin kay waong nihibaw si Nicole kung hain si Flora ron. Pero ang ibutan sa address, Davao niya. Dako man ang Davao na may Davao Eagles, Davao Refining Company, Davao Banana. Waday may bawa si Nicole, o nasali pa rin dito. Ano na parinting ulit to? Kaya kita may gistahan niya dito. May problema lagi may kay wagi may bawas ni Nicole kung hain sa Davao. Kunya, ang ikalagutan paging Nicole, kasi Flora, nag-una-una. Wagi na pahibaw niya nga magpakasal na siya. Kunya, lagot na bagay si Nicole anang kung hapon kita man ni ko. Pan, Flora? Ito buang ni buhay. Musamot gidra nga, wala gigwi paglaom ini. Paglaom? Kato din gitupo nga, mangguriti buhay ito para sulit. Di ko ato eh. Idlas kayo. Di mo dato. Idlas pas manok ihas. Sige lang, permintiha ba? Ang sabi lagi, banga asa ni mo eh. Si Flora magiganda ko apang. Nagpaabot lang gani ko, ganun sa sila maminyo. Si Martinica og Steve Boy. Sus, Ming. Tanang imong suling. Permintiha na na. Sige, dot-dot ba? Para mo tapot na unsa ba ka eh. Ako kung pabira pa kang bimbim. Hindi na